Hello mga karusi moto. Mga karusi moto no, nasa likod ko yung Rossi na color red no. Repo ito. Hindi pa siya available mga karusi no. Pero yung katabi niya available na, kaya mga karusi no. Tara, silipin natin mga karusi no. Tingnan natin. Tara mga karusi. Ito siya mga karusi moto no, Rossi TC Macho 150 no, color red no. Hindi pa siya available. Siguro next week available na to, kaya pwede niya po na next week kung interesado kayo ito mga karusi. Pero ito mga karusi, yung yung Rossi TC Macho 150 na color black, ito ang available nila. Bali 21k ito, 1k down payment, tapos kung 10 months ito tatapusin, 2,000 monthly siya. Ito mga karusi Rossi Macho TC 150 yan yung repo mga karusi na. Ito yung pang tricycle nila na repo. Kung titinan yung mga karusi no, yung dito niya sa ang gulong niya ito. Yan, pwede na papalitan na to. Pero pwede pa naman kahit pag hindi long ride, pwede pa. Ang mga karusi no. Yan, may pintura na sa harap no. Yan, may pintura na. And gaya sabi ko, ito yung sa hindi pa available, mga next week pa siguro available to. Ayan, pero puntahan nyo na next week kung ano, para makita yung mga karusi, yung Rossi TC Macho 150 ang mga karusi na. Yung gulong naman ito sa kaya ito kailangan palitan na kasi nakikita na talaga dito. Ayan mga karusi no. Ayan, tapos yung tambutso nya, ayan yung tsura ng tambutso nya yun. Ayan mga karusi no. Ito tes, mga karusi, Rossi Binmali branch. Ayan mga karusi na available na dito. Ayan, yung kadena nya, ayan. Tapos yung makina nya mga karusi, yan. Okay pa naman yung ano nya, yung sa gasolinahan nya. Ayan. Mga karusi moto no, Rossi TC Macho 150 no, repo dito sa may Binmali branch no, Binmali Pangasinan Rossi branch. Yun mga karusi no, 1k down payment, tapos 21k siya ng cash, pero kung utangin nyo 2,000 monthly in 10 months no. Pasyalan kayo ito mga karusi. Okay mga karusi moto, salamat sa panonood. God bless everyone. More power, keep safe, sana sa buti kayo palagayan. Bye bye mga karusi moto.